Hello mga mommies! Welcome to my YouTube channel. I'm Mommy Gracie, ang kasama nyo sa pagiging wais, vegetarian at tipid na mommy. At kung bago kayo dito, madami pa tayong pagkukwentuhan ng mga tipid finds at budget-friendly finds. Kaya subscribe na kayo at hit the bell button. Balik tayo sa usapang kurtina at I'm sure na-relate kayo na ang kurtina daw ang nagdadala ng atmosphere ng buong bahay. At saka alam ko na nakita nyo na yung mga Korean blinds na malakas daw makasyala ng bahay, diba? Pero medyo yung price lang talaga, hindi vegetarian. Kasi nagpa-costing ako sa mall at aabot daw ng 12,000 yung tatlong bintana ng bahay namin. So, medyo ka-lurky yung price, di ba? Kaya syempre, dahil vegetarian finds yung gusto natin, naghanap-hanap tayo ng ibang option online. At meron nga mas murang version available sa mga online selling website. Buti na lang, may mga ganun na binibenta. Ready-made na siya, pero parang sinukat naman siya sa mga standard size ng mga bintana. Kaya meron pa rin. At alam nyo ba kung magkano lang? 600 pesos. O diba, ang bongga. Yun yung pinakamaliit na size na bintana. So, dun sa size ng bintana namin, nasa 950 siya. Pero pag kinompute natin, 950 times 3, ilan ba yun? 950 times 3. O basta halos 3,000 pesos, diba? Compared to 12,000, ang laki ng savings, diba? 75% off, diba? At yung quality naman niya, in fairness, maganda din. Lumalaban yung quality niya. At marami ding colors na available. Medyo matagal lang yung sa shipment. Kasi in-order ko yata siya parang March, tapos dumating siya after a month. So, mga April na siya dumating. At kayang-kaya nyo din siya i-install sa bahay. Actually, yan yung video natin ngayon. Bukod sa pag-share ko nitong tipid find na to, kung nakabili na kayo at planning kayong bumili, ituturo namin kung paano nyo ikabit yung inyong mga blinds sa bahay.
So ayan, I hope nakatulong itong tipid find natin ngayon sa inyo. Di ba maganda nga daw na ngayon natin ayusin yung mga bahay natin. Siyempre sa budget-friendly na halaga lang. Kasi madaming time i-spend talaga natin with our family sa loob ng ating mga bahay. So mga mommies, don't forget to subscribe and hit the bell button below para sa mga susunod pa natin na mga budgetarian na kwentuhan. See you again next time! Bye!